Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin mong pag-uusapan ang tungkol dito kay XRP. Dito pong kalagitnaan ng January 2025, umabot po ito sa 7 years peak na nasa sa presyong $3.4 bago po siya nakaranas ng matinding pullback. Sa ngayon ay bumaba po ito sa presyong $2.7 kasabay po ng pagbaba rin ni Bitcoin sa ilalim ng $100,000. Ngayon ay meron pong isang kilalang market analyst na si Dom ang nagbigay po ng prediction ukol sa galaw ng XRP bago pa ito bumagsak. Ayon po sa kanya ay may isang mahalagang resistance level na kailangan pong lampasan ng XRP at sa ngayon ay ito ang nagsisilbing hadlang sa muling pag-angat ng presyo nito. Kaya ayan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Ayan, simulan po natin sa kung ano po ang mga resistance levels na dapat po nating bantayan dito ayon po sa pagsusuri ni Dom. Ayan, marami pong taon nang sinusubukan na lampasan ni XRP ang ilang resistance level sa iba't ibang trading pairs. Kasama na po rito ang XRP BTC, XRP ZAO, yan, XRP laban po sa ginto yan, at XRP TSLA, yan, XRP laban naman po sa Tesla stocks. Ngayon ay tignan po natin kung paano po ang galaw na XRP sa mga trading pairs na ito. Ngayon ay ayan, ano po ang ayan, simulan po natin dito po sa XRP BTC pair. Ayan, dito sa XRP BTC pair ay sinabi po ni Dom na may resistance range sa pagitan po ng 40 digits 28 at saka 40 digits 3415 BTC. Sa loob ng 7 taon, 9 na beses nang na-reject sa XRP sa price level na ito. Ngunit sa tuwing nagtatagumpay itong lampasan ang resistance, nagkakaroon po ito ng biglang pagtaas ng hindi bababa sa 150%. Ngayong January ay tinangkang basagin na XRP ang all-time high na VWAP, ngunit hindi po ito nagtagumpay. Sa ngayon ay nasa 40 digits 2785 BTC ang XRP laban kay Bitcoin. Kung magtatagumpay po itong lampasan ang resistance level, maaaring magkaroon po ng malaking paggalaw sa kanyang presyo. Ayan, ano nga ba ang nangyari sa XRP dominance? Ayan, bukod po sa mga trading pairs ay binabantayan din ni Dom ang XRP dominance o kung gaano po kalaki ang market share ni XRP sa buong crypto market. Sa kasalukuyan ay nasa 4.93% ito. Ngunit kailangan po nitong lampasan ang resistance level sa pagitan po ng 5% at saka 6%. Kapag nalampasan po ito ay posibleng tumaas ang dominance ng XRP sa 12% na maaari pong magpataas ng presyo nito sa higit $6.5. Ayan, yan po pala yung chart. Ayan, yung binabantayan. Nakikita natin dito yung 5.64% na zone at saka 12.64% na zone. Kaya yan daw po yung mga kailangan na lampasan ni XRP pagdating sa kanyang dominance. Ngayon ay paano naman ang trading pair na XRP laban sa gold or ZAO? Yan, ayon po kay Dom, ang resistance level naman ni XRP laban sa ginto ay nasa pagitan ng 0.001 hanggang sa 0.00125 ZAO. Yan, 3 linggo na ang nakalipas mula nang subukan nitong lampasan ang level na ito, ngunit muli itong na-reject. Sa ngayon ay nasa 30 digits 92 ito. Kaya kailangan pong bantayan kung paano po gagalaw ang chart upang makita kung may posibilidad po itong lumakas. At ngayon ay ano naman ang nangyari dito sa dito sa XRP laban sa NASDAQ 100. Yan, ang XRP kontra po sa NASDAQ 100 ay ayan, nakikipaglaban po ito sa isang 7-year resistance zone sa pagitan po ng 0.12 at saka 0.15. Nitong nakaraang buwan ay sinubukan po nitong mag-breakout, ngunit hindi po ito nagtagumpay. Sa ngayon ay nasa 0.122 ito. Kung sakaling malampasan po nito ang resistance na ito, maaaring mas lalo pang lumakas ang bullish momentum ni XRP. Kaya ayan po yung kanyang chart. Yan po ulit yung nakikita natin dito na zone, horizontal zone na kailangan pong lampasan ni XRP para lumakas daw ang kanyang bullish momentum.
And dito naman po tayo kay XRP laban kay Tesla. Yan, ang XRP TSLA na trading pair. Napansin po ni Dom na mas malakas ang performance ni XRP kumpara sa ibang pairs. Ang resistance range nito ay nasa pagitan po ng 0.0067 at 0.0081. Sa kasalukuyan ay nasa 0.00756 ito. Hindi po tulad ng iba pang XRP pairs, mabilis na nakabawi si XRP kontra sa Tesla stock matapos ang isang liquidation event, kaya nagpapakita po ito ng relative strength sa market. Ngayon ay ano po ang pinaka-importanting resistance level naman sa XRP USD. Ayan. Sa lahat ng trading pairs, ang pinaka-critical na resistance level ay ang pagitan po ng $3.15 at saka $3.50. Matagal na po sinusubukan lampasan ni XRP ang mga price levels na ito, ngunit sa ngayon ay hindi pa ito nagtatagumpay. Kung sakaling mabasag ito, papasok po sa XRP sa tinatawag na price discovery mode. Ibig pong sabihin ay maaaring tumaas ito ng walang kasiguraduhang limitasyon. Kaya yan, nakikita natin dito sa kanyang chart yung price zone na kailangan pong lampasan na XRP sa XRP USD trading pair. Ngayon ay ano po ang maaaring mangyari kay XRP sa hinaharap? Ayon po kay Dom ay kung malampasan po ni XRP ang resistance level na $3.15 hanggang $3.50, possible daw po itong tumaas ng 100% o higit pa na siyang magdadala sa presyo nito sa bagong all-time high. Ngunit para mangyari ito, kailangan pong bumalik sa lakas si Bitcoin at lumampas sa sarili nitong resistance level. Bukod dito ay maaari pong makatulong sa paglakas ni XRP ang tatlong mga bagay na ito. Una ay ang pagkakaroon po ng fundamental boost. Halimbawa kung isasama po si XRP sa strategic reserve ng isang malaking bansa o institutions. Pangalawa ay ang pag-approve ng XRP ETF. Kung nagkaroon po ng spot XRP ETF, posibleng lumakas po ang demand para sa crypto asset na ito. At pangatlo ay panalo po sa kaso laban sa SEC. Kaya kung ma-dismiss po ang apela ng SEC laban kay Ripple, maaaring magkaroon po ng renewed investor confidence kay XRP. At ayan, ngayon ay ano naman ang maaaring epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors na interesado rito kay XRP. Para sa atin ay mahalaga pong bantayan ang resistance levels ng XRP at kung plano mo pong bumili o mag-trade ng XRP, mahalagang alamin kung kailan po ang tamang entry point. Kung makikita mong malapit na itong mag-breakout, maaaring magandang pagkakataon po ito upang makasabay sa posibleng pagtaas ng presyo. Sa kabilang banda, kung meron ka na pong hawak or holdings na XRP, maaaring mas magandang hintayin muna kung ano po ang magiging galaw ng presyo bago magdesisyon kung kailan magbebenta. Laging tandaan na ang crypto market ay volatile, kaya't mahalaga ang risk management. At ayan, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Sa kasalukuyan ay nasa critical na punto itong si XRP. Kung magtatagumpay ito sa pagbasag ng resistance levels, maaaring magkaroon ito ng malaking pagtaas sa presyo. Ngunit kung mabigo itong mag-breakout, possible po itong manatili sa sideways movement o magkaroon ng panibagong correction. Bilang isang Pinoy crypto trader o investor, mahalaga pong manatiling updated sa galaw ng market at sa mga analysis ng mga eksperto tulad po ni Dom. Huwag pong kalimutang gawin ang sariling research at huwag pong basta-basta magpadala sa hype. Ang tamang kaalaman at diskarte ang siyang susi sa matagumpay na pag-i-invest sa cryptocurrency. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.